501-page decision. Ganito karaming pahina ang inabot para mailatag ng maayos ang soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Naipasakamayan sa Pilipinas, 12 ng Hulyo taong 2016. Bilang komemerasyon sa demokratikong hakbang ng bansa, isang programang idinaos sa bayan ng Lingayen, Pangasinan. Pinangunahang ito mismo ni Department of Interior and Local Government Secretary John B. Cremulya. Hakbang ito ng pamahalaan upang mas mapalawig pa ang kampanya gamit ang tamang impormasyon sa karagatang pagmamay-ari ng bansa. Nung isang buwan lang, sinabi ng China na ang Batanes ay bahagi ng China. Kailan lang yan? Kaya nga yung mga bagay na to ay kailangan natin. Kailangan natin pakita na sa maliit, sa malaki, tayo handa. Sa naturang pagtitipon, kinilala rin ng DILG ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan bilang isa sa top 10 coastal LGU champions for the West Philippine Sea. Kagawaran ng interior ng pamahalaang lokal, bayanihan para sa kanlurang dagat ng Pilipinas 2026, pagkilala iginagawad. Iginagawad ang kagawaran ng interior at pamahalang lokal na ang plake na ito bilang pagkilala sa inyong mahalagang pakikiisa, matatag na suporta at natatanging ambag sa pagsusulong ng pangangalaga, pagtataguyod at pagtatanggol sa kanlurang dagat ng Pilipinas. Ipinapangako naman ni Governor Gico III na patuloy na ipaglalaban at ipagpapatuloy ang mga hakbang para maprotektahan ang karagatan. Tema ng programa, isang bansa, isang dagat, isang paninindigan. Jose Robert Inventor, RNG News.